DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marahay na pagkaudto sa inugabos mga tugang, ininang kabilugan kan mga bareta ngunyan na pagkaaga, digdi sa radyo DZGB. Kami po ang sa inyo maging tagapagbareta, ako po si Renz Luna. Ako po si Angel Mustaza. Sa pamayo kan mga darakulang bareta sa lado lokal, mga evacuees sa pamitisan kan Bulkan Mayon inayudahan in hot meals. Edible landscaping sa barangay suportado sa Segundo Distrito, Canalbay. Bilang kan mga health workers na nabakunahan, nagdadakol na. 15 pamilya sa San Miguel Island, Tabaco City, tinawanin ayuda kan JCI. Sa lado nasyonal, kaso ng African variant kan COVID-19 nadugangan. Bilang ka mga pigtatamaan kan COVID-19, mas danudugangan. Mga kumpanya na ma-sponsor ng bakuna dapat tawanan ng tax incentives. Tupad program kan dole pwedeng gamiton sa contact tracing. Bareta sa ibang nasyon, 97 katawo irido sa pagka-diskarel ng tren sa Ehipto. Sa sports, final window kan FIBA asin na Asian qualifiers lawas sa Clark, Pampanga. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Tulos man na nagkaigwanin aksyon ang probinsyano party list sa tahaw kan patakot kan bagyong bising, maski nga ni daiman marapado nin marhay an albay. Kasulod kan naging order kan gobyerno probinsyal na ipasunod ang preemptive evacuation sa mga barangay na delikado sa landslide, baha, lahar flow asin iba pa. Ang mga tauhan kan ang probinsyano party list tulos na nagresponde sa mga barangay na nasa may pamitisan kan Bulkan Mayon sa Ginubatan albay, kung saan tinabangan ang mga ini na makapag-evacuar sa ligtas na lugar mantang nagtao mansinda nin hot meals. Ang baretang ini hatod sa Indokan. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Suportado kan mga barangay sa Segundo Distrito, Canalbay and edible landscaping sa barangay na inilansar ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda sa kamauotan na mainganyar ang mga residentes na magtanom sa saindang natad tanganing masiguro na may sufisyenteng pagkakan sa lamesa ang lambang pamilya. Ang tauhan kan opisina ni Salceda padagos na naglilibot sa mga barangay para may paliwanag ano beto kan proyekto na sa tao kan pandemya masiguro na may makukuha ang produkto tanganing masusteneran ang pangangaipo kan mga residentes. Ang opisina ni Salceda ang mataonin pananom asin iba pang gamit siring kan garden tools asin iba pa. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Suspendido ang pagdistribuir kan mga learning materials, partikular na ang mga module sa mga pampublikong eskwelahan sa syudad kan Legazpi. Sigun kay Schools Division Superintendent Cristito Morcilla, kansilado ang pag-release asin pagbalikan mga module sa mga estudyante sa Mandainline eskwelahan. Dela naman sa naging kasuguan ni Alcalde Noel Rosal na suspendido ang mga trabaho kan mga nasa gobyerno sa syudad. Mantang pinag-abisuhan ng mga magurang na maghalat kan ipapaluwas na abiso kan alkalde kung na rin mabalik sa operasyon ang trabaho kan mga maestra. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Temporaryong naka-lockdown ang Sunwest Construction and Development Corporation Supply Unit and Contract Section sa PNR
Peñaranda Extension, Barangay Bonot, asin ang Department of Public Works and Highway, Region 5 sa Regional Government Office, Barangay Rawis, Legazpi City. Initanganing tawan nindalan ang pagkukondukta ng disinfection, contact tracing, asin testing sa mga empleyado digdi. Sigun sa abiso na ipinaluwas ni Mayor Noel Rosal, pamayo kan Legazpi City COVID-19 Task Force, mabalik sa regular na transaksyon asin operasyon ang nasabing o mga opisina sa mga masunod na aldaw kung sa insangunyan, pig-abisuan ang publiko na ingkas bumalik na sa operasyon ang nasabing mga opisina, maigot na magsunod sa minimum health protocol. Ang baretang ini hatod sa Indocan United Home. Bahay ko to, protektado ng United Home. 66% na kan mga medical workers ang nabakunaan na kontra sa COVID-19. Basado sa datos kan Department of Health Center for Health Development Bicol, 24,414 doses kan bakuna ang ginamit sa pagbakuna sa health workers para sa first dose, asin 3,342 sa second dose. Kusay na sa 9,802 dose na din bakuna ang nagamit sa pagbabakuna sa Albay, 4,670 sa Camarines Norte, 11,000 man sa Camarines Sur, asin 2,090 sa Catanduanes, ay 5,818 sa Masbate, asin 8,526 sa probinsya kan Sorsogon. Sa kunya nagpapadagos pa ang pagbakuna sa mga empleyado kan manlain-lain na ospital sa reyon bilang proteksyon sa COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indocan Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. 15 pamilya sa isla kan San Miguel, Tabaco City ang nakaresibinin panerang sakayan kada saro na tinao o itinao kan GCI Legazpi Dawani. Ang mga pamilyang beneficiaryos kaiban ang mga residentes na naapektaran nin marhay sa indang kabuhayan kausa kan pagrapado kan makusog na bagyong Rolly asin Ulysses. Sinabi ni GCI Legazpi Dawani President Leia Haushan Benaventura na ang donasyon ipinaagi sa Project Layag Boats of Hope na may kamauwatan na matabangan ang mga pamilya na makabangon ang sa indang kabuhayan sa paaginin pagtaonin sa kaya na may sagwan, life vest, lubid asin personal protective equipment. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kayo. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron. Ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Tastes better. Try the New Coke kasama for only 39 pesos SRP. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang baretang ini, hatod sa Indocan, Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Ngunyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. 351 na bagong kaso man in African variant, as in 25 na kaso nin P3 variant na enot ng nadiscovery sa Pilipinas. Sa kabilugan na bilang kang UK variant, 11 digdi ang mga returning overseas Filipinos o ROFs, 188 ang local cases, as in 67 na kaso ang sangunyan pinagbibiripikar kung sa inhali. 8 sa mga ini ang nagadaan, 204 cases man ang narahay, as in 54 na kaso pa ang aktibo. 15 kaso man nin returning overseas Filipinos ang may African variant kan COVID-19, mantang 263 ang local cases, as in 734 pa ang pinagbibiripikar kung sa inakuha. 54 na kaso ang may African variant ang aktibo, 4 na kaso ang nagadaan, mantang 293 na kaso na nakarecover. Sa 25 man na kaso ng P3 variant, napag-araman na 2 ang ROFs, 21 ang local cases, as in 2 ang sangunyan pinagbibirikar pa. Igwa pa man ni Saron ang nagadaan, as in 24 ang nakarecover digdi.
Ang baretang ini hatod sa Indocan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Padagos na nag-iitaas ang bilang kan mga pigtatamaan nin bagong variant kan coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa nasyon. Inibase sa ipanaluwas na resulta kan Department of Health o DOH, UP Philippine Genome Center as in UP National Institute of Health na nakapagrehistro nin sobra sa 200 na bagong kaso ni B117 o UK variant, sinundan ni 351 o ni 351 sa B1 asin 25 man sa P3. Base sa record ng UK variant, 11 na returning overseas Filipino o ROF, 188 ang local cases asin 77 ang piga-aram pa kung balikbayan o bako. Sa nasabing numero, 8 ang nagadan, 204 ang nakarecover, mantang 54 ang padagos pang nagpaparahay. Apera digdi sa South African variant, 15 ang returning overseas Filipino, 263 ang local cases, mantang nasa 73 man ang pigbeberikar pa. Ngunya nasa 54 ang aktibong kaso ng South African variant, 4 ang nagadan, mantang 293 ang nakarecover sa nasabing helang. Ang baretang ini hatod sa Indocan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Nakapagrehistro ang Department of Health nin maabot sa 72,607 na recovery sa COVID-19 sa bilog na nasyon. Dahil nindigdi, nasa 779.84 na ang totalmenteng bilang kan mga nakarecover sa Pilipinas. Iguaman na nairehistro ng 10,098 na kagdagdagan sa kaso ng COVID-19 dahil kaya minabot na sa 936,133 ang kumpirmadong kaso ng virus sa bilog na nasyon. Puminakol naman sa 141,089 ang bilang kan active cases mantang nadagdagan man ng 150 na nagadana sa ngunyan. 15,960 na ang totalmenteng COVID-19 related deaths sa nasyon. Suminakat na sa 11,142 ang bilang kan mga Pilipinong narahay sa COVID-19 sa ibang nasyon. Sigun sa Department of Foreign Affairs o DFA, dahilan inikan on 1,020 na bagong recoveries. Sa ngunyan nasa 5,884 ang aktibong kaso, mantang puminakol naman sa 1,115 ang death toll kasunod kan paggagadan kan 47 pang Pinoy sa luwas ka nasyon. Pinakadakol ang nairehistrong recovery sa Medyo Oriente na sinundan kan Asia Pacific, Europa asin Amerika. Pinagrekomendar ni Vice President Leni Robredo sa local government units o LGU na gibuho na ang pagpaparehistro sa COVID-19 vaccination program sa mga harong-harong kan mga namamanuaan. Sigun kay Robredo, kay puan bako sana sa online ang pagparehistro sa vaccination program. Dagdag ni Robredo na dakol na Pilipino anday kaya magrehistro online asin na nagkapira warang sufisyente na internet. Sigun pa kay Robredo na importante na magharong-harong para mas maenganyar ang mga tao na magpapakuna kontra sa COVID-19. Mantang base sa pinaluwas sa datos kan Department of Health and National Task Force Against COVID-19, nasa sobra 1 milyon katawo na ang nakaresibig ang primerong dose din bakuna, asin nasa 100,000 na individual ang nakaresibig ng parehong doses poon kan magsikad ang rollout kan Marso 1. Pigbubusol ni Senador Sherwin Gatchalian nagibu na mandatory ang pagkakaigwanin bank account kan lambang Pilipino. Sa siring na paagi, sigun kay Gatchalian, mapaparikas asin magiging epesyente ang distribusyonin ayuda kan gobyerno sa maabot na panahon. Tinawanin doon kan Senador na dahil sa National ID System, dapat na maikonsiderar bilang basic requirement sa gabos na mga Pinoy ang pagbukas ng bank account anuman ang estado kaini sa syudad.
PIPA sumiter na ni Cabinet Secretary Carlos Nograles sa local government units o LGUs ang master list para sa Priority Group A4. Ini dahil sa pinaglalaaman na maabot sa mga masulod na bulan ang 20 milyon na doses din bakuna halis sa Sputnik 5 na gibo ang Russian company na Gamaleya. Kaibahan sa A4 Group ang mga sektor sa industriya ng transportasyon, market, manufacturing, government services, hotels, education, media, asin iba pa. Sinabi ni Nograles na nakabase sa master list ang alokasyon ng bakuna itatao sa indakan lambang LGUs. Apera digdi pigtawan ng doon ni Nograles na naging dakulang tabang ang mga nasa Asian countries sa pagtataon ng supply ng bakuna apisar ka nangyayaring hoarding ng mga coronavirus disease 2019 o COVID-19 vaccines. Mantang kaibahan sa mga pinaglalaoman na supply ng bakunan halis sa China, India, asin Russia. Pwedeng gamiton sa contact tracing kan mga lokal na gobyerno ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o tupad program ka Department of Labor and Employment. Sigun kay Labor Secretary Silvestre Bello III na nangangaipo nin mga kadagdagan na contact tracers ang mga LGU kaya makakatabang digdian sa indang programa. Ang tupad sarong emergency employment program para sa mga daing trabaho o informal sector workers. Barata sa ibang nasyon, lugadan ang 97 katao dahil sa pagkadiskarel kan pinaglunadan ni Dan train sa Egypt. Nangyaring ang insidente sa Calabria province kung saan tolos man dinara sa ospital ang mga nairidong biktima. Pinag-aarampang marhay kan mga otoridad ang kausa ka nasabing aksidente. May girumdom na nakanakaaging bulan na sa 200 sa katawan na lugadan kan magsalpukan ang duwang tren sa Tata. Bareta sa Ladonin Karawat. Lawas na ang final window kan FIBA as in Asian qualifiers sa Hunyo na mangyayari sa Clark, Pampanga. Sinabi kan FIBA Regional Office Asia na opera sa Clark na iyuman ang ma-host sa Group A, B, and as in C sa Amman, Jordan na sa Jordan naman, gigibuhon ang pag-aampangan kan mga teams na nasa Group E as in F. Itinalaan sa Hunyo 16, hasta 20 ang mga kawat sa Pilipinas, mantang Hunyo 12, hasta 14 naman ang kawat sa Jordan. Breakthrough! Wenger Swiss Army Giang Knife ang bagong imbensyon kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya. Konsiderado ng pinakadakulaan na multifunctional pen knife na nairehistro man sa Guinness Book of World Record. Ang Wenger Swiss Army Giant Knife, 9 inches ang hibog, asin may 87 na tools sa kompuesto ng blades, screwdrivers, asin kadakol pang iba. Compact and complex ini asin may thermometer, relo, parameter, asin timer, na talagang matindi asin must have talaga kan lambang lalaki. Toryang naiiba! Grabing kurab ang namatayan kan sarong teenager na babae sa Australia matapos o mantang naglalabas sa saindang harong sa Blabla, Queensland kan sa iyang mahiling na may nagakanap na red-bellied black snake na sa iyang maati na bado na ginamit sa school camping. Dahilan sa makaskas na pagganap kan alas, dahin na niya nahiling kung sa ini nagduman. Hinanap niya ini kung sa insay na parte kan sa iyang harong, pero dahin niya nakuha ang halas kan aldaw na ito. Kinaagahan, hinanap niya ini as lalo siyang kinurab, kan mahiling niyang nagtatago ini sa laog kan sa iyang asthma inhaler. Tulo siyang nag-apod sa Sunshine Coast Snake Catchers as sinadakop ang halas. Ang siring na halas makukuha sa East Coast kan Australia as sinakapagrehistro nin kadakol na nasinghot na tao sa laog din sarong taon. Maski hababaan bilang kan mga nagagadan, an benino o rara, kaini nagdadaranin pagdudugo, pagsuka, pangungulog nin payo asin LBM. Sigun man sa miyembro kan Sunshine Coast Snake Catchers, primerong pagkakataon na nakadakop sindanin halas na nagtatago sa asthma inhaler. Iyon ay ni para sa inda ang pinakaibang klaseng lugar na pigtataguan nin sarong halas. Flashback! Abril 19 kan taon 1901 nagpaluwas sin sarong Peace Manifesto matapos siyang madakop asun manumpa nin allegiance to the United States. Kamawatan nin manifesto na inggan ron ang mga tauhan na magsuko na as ipinapublikar ini sa bilog na Pilipinas. Yan ang mga bareta
Sinurat yan sa DCGB News Base, Patarabang-Tabang, News Director din Peralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po sa inyong naging tagapagbaret ang kunyan na pagkaudto. Ako po si Rans Luna. Sa pangaran ni Richard Astor, asin June Napoles sa Lado Technical, ako po si Angel Mustaza. Di magali, di magpuknat sa pagbabalik. Update sa bagyong CBC, asin iba pang pangyayari sa kapalibutan, masunod na pagkatapos na nagkapirang mga pagirumdom. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixed Capsule, samahan pa ng Mixed Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigcstore.com, thebigc.org, and the Big C Centers nationwide. FDA approved. Mixed Capsule, 20 pesos lang SRP. Sa bawat bili ng Mixed Coffee Box, may libreng 10 Mixed Capsule with Duke F Minerals. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Para kayo, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Di Cauledo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang-everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ng inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ng inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Sa nagdaan na taon,
Marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Pitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol. Siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Philippine Standard Time, 12:39 in the afternoon. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang alaksan tapos ang laban. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gin Kapitan, Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Sarong mauran-uran na pagkaudto sa Indogabos mga tugang.
Welcome po sa programang Iskaramusa. Siyempre, alam naman natin maski pigbabagyo kita, dapat positibo lang kita permi sa itong buhay. Bawal lang negativity, always positivity. Huwag lang magpa-positive sa COVID. Tapos, siyempre, pigtatarambagan ninda, lalo na sa mga magjorowa dyan, pag nag-positive, negative. Kaya tabi, we're just spreading good vibes. As in, bago ang gabos, nagkakapi ng minuto na sana. Bago pa lang gabos, kami po ang sa inyo mga kaibanan, kunya na pagkato, ako po ang solo-solong solamente. Ang tote noon, pero dito ngayon, dito ng Albay po yan, Rasluna po. Kaya po siyempre sa kapartner. Marahay na pagkahapon, ako po ang kagandahan ng South, Angel Mustaza po. Pero before anything else, gusto ko lang nabation si Kuya Jimmy Nasalita. Happy birthday sa imo, Kuya Jimmy. Happy birthday tabi sa imo, Ang Alamat Canter District of Albay. Sarot sa pinakamaurag. And happy 15th birthday kay Erica Obido from Mama Vanji and Papa Nestor and family. Happy birthday, Ikay! Amanta greetings pa, no? Pagkakontaktan pag-asa. Sigurado, ining mga viewers niya to sa DCGB News Online. Ayan sa pigalat sa update sa bagyo. Kung nuwaran kita hanggang nuwaran kita mauran. Pasalamat nga ni kita. Bako masyadong grabe so na mamatian digdi sa Albay, particularly. Nag-ring pa so pag-asa tabi, Kaya alaton ta kong masimbag lamang kita. Kung di kita masimbag, babasahon ta so forecasting ta kasubago. Abangan sa iba. Cannot be reached. Sabi ni Ma'am Zabe Tito Belen, marahay na udto po, marahay na udto man kay Ma'am Ruby Moratalia. Happy Iskaramusa po sa indong duwa. Sir Renz and Ma'am Angel, pa-shout out po sa aki ko, may birthday ngunyan, si Vincent Okbina. Salamat po, watching from Brunei, Darussalam. Marahay na udto man kay Jerel Aranya. Hi Kuya Jerel. Sabi niya, good noon po Tito Renz and Ma'am Angel with combination of green uniform colors. God bless po. Syempre po baga. Sabi ni Papa Mar, kapalibutan ta at tamanan ta. Pero it doesn't mean na kailangan ko lang kami, we are green-minded. Black means environment. Green-minded means, iba ang meaning kaya na. Sabi man ni Ma'am Jesusa Lorica, good noon po. Marahay na utuman kay Sir Ronnie Cerezo. Watching from Bacoor, Cavite. Uy, marahay na udto sa pinsan ko, Lala Mustaza. Good afternoon. Keep safe man sa indo dyan sa Barangay Mayon, Daraga, Albay. Uy, marahay na udto man kay Tita Daphne Garcia. She's also watching. Sabi man ni Sir Edwin Relucio, good PM po, Madam Angel and Renz. Batiin ko classmate si Susan, happy birthday and belated birthday to me. Dahin nyo ako binati. Nag-message ako sa Indo. Kailan ba? Hindi kahit sa page, baka nag-message si Sir na Edwin Relucio. Oy, belated happy birthday, Sir Edwin Relucio. Looking forward to personally meet you. Oy, bago ang gabos pa, happy birthday tabi kay Tita Jo Bermundo dyan sa, Mama ni, Gubat, Iraya. Ay, hindi. Mama ni Harbs. Harbs. Happy birthday tabi sa imo. And happy anniversary din po sa inyong duwa ni Tito Arman. Ngunya na pagkaldaw tabi. Happy birthday and happy anniversary po sa inyong gabos. Ay sa indo pala niya na duwa. Gabos din. Dakul sinda. Sabi ni Sir Ronnie Cerezo, good PM Renz and Angel. Ganda ng jacket mo, Angel. Huwag lang positive sa COVID, negative sa ayuda pa. Ay, isos ko. Yan ang pasaro sa mga problema na kansa tong mga kababayan. What if mag-negative positive sa pero negative sa ayuda? Lalo na sa mga nagkataramaan nyo niyang magabat-gabat na pag-uran. Ansa kayo pa pa numero 0966-1931-118 0966-1931-118 sa Smart Command Tabi 0949-4334-061 0949-4334-061. Oy, initabing so update tabi sa bagyo, kaso bago ining pagbabasehan to so kaso 11 o'clock forecast. So mga kababayan niya to yung sa pigaabangan ngunyan. Initabing bagyo tabi mga tugang ngunyan na presenteng base digdi sa forecast nindang 11 o'clock in the morning. Ansa iyang matatabi
235 kilometer east-northeast of Verac, Catanduanes, or 360 kilometers east of Daet, Camarines Norte. So, ibig sabihin tabi, nasa may taas na ining parte. As in, pinaglalaoman na sa aga, nasa 485 kilometers na siya east of Baler, Aurora. So, ibig sabihin talagang pataas na po ini. Pero, dahil po ining matama sa maski sa inman na parte kan sa tuyang nasyon. Nakataas manggiraran signal number 2, 61 to 120 kilometers per hour na paros ang mamatayan. Sa laog nin 24 oras ang nakataas ng signal number 2 sa probinsya ng Catanduanes, eastern portion of Camarines Sur, kasarabay tabi dyan ng Garchitorena, Presentacion, Caramuan, Sangay, San Jose, Lagunoy, as in eastern part man tabi kan Albay, Initabing Tiwi, Malinaw, Tabaco City, Malilipot, Santo Domingo, Bacacay, Rapo-Rapo, Ciudad ng Legazpi, as in nito. As in sa eastern central portions of Sorsogon, Arcan Castilla, Sorsogon City, Prieto Diaz, Gubat, Barcelona, Kasiguran, Huban, Magallanes, Bulan, Bulusan, Irosin, Santa Magdalena, Asin, Matnog. So, signal number 1 tabi. So, dahito na mention ng mga pangaran, arig di sa Kabikolan, ayo tabi so signal number 1 ngunyan. Kaya kita na kamati nin pag-uran, dahil ang taini po sa pigtataram na ikog bakan bagyo. Pero nakasabay pa kita sa outer rain sarili bands. mo. Nasa linya na po ang Pag-asa Legazpi, kaibahan si Sir Rainiel Mago sige. para sa forecast ngunya na pagkauto. Good Sir Rainiel, afternoon maray po, na Sir hapon po. Rainiel. Kaya good afternoon po sa inyo, Ma'am Angel at Sir Renz at sa inyo pa pong kasama dyan sa himpilan ng DCGB. Para sa update nga po ng ating panahon ngayong tanghali, nagpalabas muli tayo ng Severe Weather Bulletin number 12 patungkol sa bagyong si Typhoon Bising, international name Sorigay. Ngayong tanghali, 11 a.m., April 19, 2021, si Typhoon Bising nga po ay napapanatili po niya yung kanyang lakas ng hangin habang mabagal ang kanyang pagkilos dyan sa karagatan ng Philippine Sea at kumikilos pa north-northwest direction. As of 10 a.m., ang kanyang sentro o mata ng bagyong Typhoon Bising nasa 235 km east-northeast of Verac, Catanduanes. And then, katumbas din niya ng 360 km east of Daet, Camarines Norte sa coordinates na 14.3 degrees north, 126.3 degrees east. Distance naman yan sa Legazpi sa ngayon, as of kaninang yung 10 a.m. na location na yan, is around 300 km northeast of Legazpi City, Albay. So meaning, bahagya na nga pong umaangat at papalayo na po yan sa probinsya ng Albay. At taglay pa rin naman po nito ang lakas ng hangin. Aabot pa rin nga po yan ng 195 km per hour malapit sa sentro o mata ng bagyo at may pagbugso naman na 240 km per hour. So ibig sabihin, malakas pa rin po ang bagyo. Typhoon category pa rin po ito. Kung kaya't madami pa rin din itong mga pag-ulan na dala-dala. Intense rainfall nga po ang dala nito doon sa loob ng kanyang malapit sa sentro ng bagyo. At sa ngayon nga po, base sa ating forecast position ng bagyong ito, na ang bagyong si Bising, nakikita po natin na napapanatili po niya yung kanyang forecast track naming ibinigay mula pa nung pumasok ito sa ating Philippine Area of Responsibility na sa dagat lamang natin dito sa East of Philippines madadaan yung kanyang sentro o mata ng bagyo. At base sa ating forecast position, tomorrow morning nasa 485 km east of Baler, Aurora. Wednesday morning nasa 400 km east of Tuguegarao City, Cagayan. Thursday morning nasa 415 km east of Calayan, Cagayan. Friday morning nasa 650 km east of Itbet, Batanes. And Saturday morning nasa 1,195 km east of extreme northern Luzon. So nagre-recarb na po yan papunta po doon sa may paglabas sa may northeast portion ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon, nakataas ang babala ng Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa probinsya po ng Catanduanes, eastern portion ng Camarines Sur. Yan po ang mga Banwaan, Garchitorena, Presentacion, Caramuan, Sangay, San Jose, and Lagunoy. Eastern portion ng Albay. Yan po yung mga bayan ng, dyan sa First District, yung mga bayan ng Tiwi, Malinaw, Tabaco City, Malilipot, Santo Domingo, Bacacay, Rapo-Rapo, Legazpi City, and Manito. And then eastern and central portion ng Sorsogon. Sorsogon City, Castilla, Prieto Diaz, Gubat, Barcelona, Kasiguran, Huban, Magallanes, Bulan, Bulusan, Irosin,
Santa Magdalena and Batnog. Ganun din naman, sa bahagi ng Visayas, signal number 2 pa rin ang Northern Samar, Eastern Samar, Samar, and Biliran. Samantala, signal number 1 naman ang probinsya ng natitirang bahagi ng probinsya ng Albay, natitirang bahagi ng probinsya ng Kamsur, natitirang bahagi ng probinsya ng Sorsogon, Masbate, Burias Island, Ticao Island, Camarines Norte, Polillo Island, Eastern Quezon, Northern Aurora, Northeastern Quirino, Eastern Isabela, Southeastern Cagayan, Leyte, Southern Leyte, Northern Cebu, Bantayan, Camotes Island, Dinagat Island, Siargao Island, and Bukas Grande Island. So yan po ang ating mga tropical cyclone wind signal na nakababala. And then expect pa rin po natin ngayong araw hanggang sa araw po ng bukas, Martes, ang mga pag-ulan na daladala ng bagyong si Bising dito po sa atin sa area ng Bicol Region. At kung kaya, ang lahat po ay pinapag-ingat nga po sa mga pagbaha, pagguho ng lupa. Ganoon din naman po ang storm surge sa ating mga coastal areas. Aabot po ng 2.5 hanggang 12 meters ang taas ng mga pag-alon o wave height natin sa ating karagatan. Hindi lamang dito sa Bicol Region at maging sa halos malaking bahagi ng eastern seaboard ng Pilipinas. And then, sa dagdag informasyon din po natin patungkol sa nararanasan natin na panahon dulot ng bagyong Bising, dagdag warning pa po yung ating heavy rainfall warning system. So nakataas na po ang ating babala ngayong kaninang alas 11 ng tanghali yung latest issuances kasi kagabi pa simula pa kagabi nakataas na po yung ating mga rainfall advisory and heavy rainfall warning system sa Bicol region. So as of 11 AM ngayon, yung latest issuance nasa red warning level ang mga probinsya ng Catanduanes, Albay, Camarines Sur, Sorsogon, Masbate, kasama ang Burias and Ticao Island, and yung ating neighbor province na Northern Samar. So red warning level po ang kanilang rainfall warning system doon. At ibig sabihin, ang mga pagbaha at pagguho nga po ng lupa ay inaasahan sa mga landslide and flood-prone area. Samantala, ang probinsya ng Camarines Norte, light to moderate to at times heavy rain po ang kanilang nararanasan sa ngayon. So meaning, hindi pa sila sa ngayon kasama sa nasa color coding. Nasa rainfall advisory level pa lamang sila kung kaya't ating kasi ngayong araw pa lamang sila naka-experience ng mga pagulan. Unlike sa atin dito sa Albay, kagabi pa tayo inuulan, kahapon pa, kung kaya't maagap na nakapagtaas tayo ng mga heavy rainfall warning system. Sa mga masunod na oras, i-update naman po natin yan every next 3 hours po. So, the next bulletin po, mamaya pa pong alas 5 ng pagkahapon. Ang po ang update mula dito sa Pag-asa Southern Luzon, Legazpi City, Daniel Mago, Nagulan. Sir Rainiel, maray na hapon po. Yes po, good afternoon po. Apo, good afternoon. Ngunyan po, Sir Rainiel, kasubago na-mention mo na ining pag-uranta po hanggang Martes, kundi kundi ako nasa lakang pagkadaw po. Martes po kita makamati ni pag-uran hanggang Martes? Po, hanggang bukas po, araw po ng bukas, Martes. Malaking bahagi pa rin po ng Bicol region kasama ang probinsya ng Albay ay makakaranas pa rin po ng mga pag-ulan dulot nga po ng bagyong si Bising. Mm-hmm. Although bukas ito ay nasa natin na nasa east of Infanta Quezon na ito by tomorrow or east of Kasiguran Aurora, either of that two ay dahil sa malawak nga po naman itong bagyo, malawak ang sirkulasyon ng bagyo at malakas ang bagyo, kung kaya aabot pa rin dito bukas yung outer rain band o yung nai-enhance niya na southwesterly wind flow na direction ng kanyang mga cloudiness at may mga daladala pa rin po yung mga pag-ulan. Kung kaya hanggang sa araw po ng bukas, may mga pag-ulan pa rin po tayo dulot itong ating bagyong si Bising. Although ang hangin dahil sa papalayo na siya, hindi na masyado yung mga bugso. Pero yung ulan, yaw pa man giraray. Lalo na doon sa may northern Quezon, northern Bicol, yung Catanduanes, Partido District, or Kamsur or Camarines Norte. So, kailan po, possible din po ba, sir, bukas, pagtigil ng ulan, possible din po ba na bumaba na rin yung ating typhoon warning signal po? May chance na po tayo doon na sa araw ng bukas ay magkaroon ng pagbabago sa ating tropical cyclone wind signal. Yung mga nasa number 1 na nasa southern part, posible na yan maliit bukas.
And then yung mga nasa number ko maaaring mag-signal number 1. Mm, So, and- continuous monitoring na lamang din po ang aming ating ano po, dahil every 6 hours naman, Mhm. ay may mga assurances kami ng severe weather bulletin. So doon natin malalaman yung pinakang pagbabago kung kailan nga malilip yung ating mga lugar na may signal. Last question na lang po, Sir Rainiel. Apwera po dito sa sa pigbabantayan ta pong ining si Bising, may iba pa po kitang na-monitor ng mga weather system sa luwas po kan Philippine Area of Responsibility? So para naman po sa ngayon, wala pa naman po maliban dito sa bagyong ito, Mhm. wala pa po kitang nahihiling o namomonitor na iba pang weather system na pamumuo ng weather disturbance na makaka-apekto sa anumang bahagi ng bansa. Okay. Salamat po, Sir Rainiel, and mabuhay po kamo dyan sa Pag-asa DOST Legazpi. Thank you so much, Okay po, Sir wala po Rainiel. naman. Okay. Magandang tanghali po. Yan po mga tugang, si Sir Rainiel Mago kan Pag-asa DOST Legazpi. Manungod sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. So at least sa aga may kamugtakan na ang sa tuyang panahon. Dahil ta. May kamugtakan mabagang ngunya. May kamugtakan man. Tamin dyan naguran-uran man. Ngunyan, ta naguran-uran. Pasalamat na naman so mga water supplier. Tayo na naman tubig. Hindi ngayon magsalod. Aha. Pero bago yan, Kuya Renz. Sige daw. Siyempre, mauran. Mauran. Malabog ang tubig. Aha. Anong kaipunan mong tubig? Wilkins kita perbe. Ikaman daw. Para sa mga bago as in first time na mamis, ulay kita. Sabiyon ko sa imo, this period is going to blow by super fast. Ngunyan, garudaing katapusan ng banggiya sin Aldao, but trust me, bago mo maaraman, they'll be reading, walking, then running, then going to school. Kaya i-treasure mo ang kada minuto sa imong aki. The first word, the first steps, the sounds, enjoy everything. As in itao mo sa iyan gabos, they're surely worth only the best to keep them safe and healthy. Arugan Wilkins Distilled. Ang water na most recommended ka mga doktor and distilled in 8 steps. You're worth a Wilkins, a product of Coca-Cola Company. Yan. Sa aga mga to, so nagharap po tabi sa kamugtakan kan panahon. Hanggang sa aga makamati kita din pag-uran. Pero at least initabing bagyo da ito minama sa maski anong parte kan sa tuyang nasyon, lalo-lalo na madigdi sa Kabikolan magin man dyan sa may parting Visayas. Talagang pigdanawog man kita kan sa itong kagurang nan sa tuyang pang-uro aldaw na pangadji sa kapangyarihan kaya din kong orasyo imperata. Kaya magpasalamat kita sa amang Diyos na kita tinamaan or talagang nilagarto kay ni bagyong si Bising maski nga nasa typhoon na kategory na. Kaya sa aga magdala kita katayong maski orang siring kaning bagyo, magpangadji man girara. Dahil ta importante yun bagatabi na mas pakusugunta ang sa tuyang spiritual na paniniwala. Maski warang bagyo, maski warang kaipuan tabi, mga di lang permisa sa tong kagurangnan. Sabi ni 811, Kuya Ren sa Ate Angel, kang nasa luwas pa, and LPA pa lang ang bagyong si Bising, ang bakal kan paroy, di sa per kilo, kan bagyo na si Bising, tinawada ng paroy sa 13 pesos per kilo. Ang apod po kaya, crab mentality. Ay lingon ta kung may rason man digdo sa ibang mga negosyante. Sabi ni Ma'am Izay Arganda Aringo Domingo, magkaon po Miss Angel and Serens watching here po sa work. Ay, napakaunaan. Sa Indian, isa nito. Ikaw, tamaduman dito. Nangunto ka na, Kuya Renz? Day pa. Maray pa, panagbahal kang panguduan, damay mo ko. Ay, pwede man. Kailan, utang muna. Para pa ako pirag. Hindi man, mapasabay nga ako sa'yo. Taon ta kayo pambakal. Sige, pwede. No problem. Sabi ni Sir na Joseph Nares is watching from Agpay, Ginubatan. Sabi man ni Sir na Ronnie Sir Elzo, good PM, Renz and Angel. Ganda ng jacket mo, Angel. Wag lang positive sa COVID. Ayaw na pala binasa mo na pala nene. Ayun ni sabi ni Sir na Vin Cruz, good AM, we are watching here at DepEd Albay. VRRM on duty with key officials Vin Cruz. Oy, Sir na Vin Cruz. Marahay na udto po sa Vin Cruz pala, Vin Cruz. Sa DepEd Albay. Oy, maray na tabi sa inyo. Sabi man ni Tito Arman Bermundo, salamat Trans and Company. Uy, salamat man tabi Tito Arman Bermundo. Tatayan ako dyan sa permis sa Bakakay. Kaya ako permis sa Bakakay. Yun nag-aampon sa kuya, si Tito Arman Bermundo dyan sa Gubat, Iraya. Sabi man ni Sir na Mark Ostonal, rainy afternoon po Ate Angel and Kuya Renz watching from Bitano, family Ostonal, and keep safe po to all. Sabi man ni Sir na Alfredo Ostonal, nagpalakpak siya. Sabi ni Sir na Francis Valeza, good PM watching from Birac, Catanduanes. Uy, sa mga taga Catanduanes tabi, mag-ingat-ingat po kamo ta matindi ang pag-uran. Posible, posibleng ora laba pa. Sabi man ni Madam na Maria Grace dyan sa Sangguni ang bayan kan,
Dagat. Good PM Sir Renz and Madam Angel. Salamat po sa mga impormasyon. O, paano kayo ne? Kompletos recados na. O sa mga nagarapot palang tabi sa kuya, manungod kan supply kan kuryente kung narin mabalik dyan sa mga ibang parte kan sa itong probinsya. Dalig di sa APEC, Oy, Kami Apek. nagapod. 0946. Hello, tabi. Maray na Nagagaraton to. ng payo ko. Maray na to, tabi. Sisay po yun. Hello? Ay, Kuya Braca Jo, kamusta na tabi? Kamusta dyan? Happy birthday kay Ate Jo na Bermundo. Hoy, maray na. Ay, maray na. Happy birthday, Happy tabi, Tita Jo. birthday! Ay, midbid mo pala Kuya Joel si Tita Jo Bermundo, Iyo tabi, Oh. si Kuya Arman. Yan, mga pandirog bagan, mga para tugtog bagan dyan sa Bakakay. Iyo po. Ama ko po, taga dyan man po sa Gubatiraya. Talagang small world, Marami na po dyan sa Gubatiraya, mga kapipintanan ko man po dyan sa Gubatiraya. Nagdadarangog po tinda apilitin sa Iskaramuta. Uy, salamaton po tabi sa Idugabus, Pero pag yan ako dyan sa Gubat Iraya, Kuya Joel, dininda aram na ako, taga DCGB. Tamas kisisa ang... Ano man po ako pag magpa-Gubatiraya ka? No problem, Kuya Joel. Tsakta ka, matugtog kita. Iyo po, tama dyan man lamang ako dumang ka Kuya Arman pag Iyo, magparibok lamang duman sa Gubat Iraya. Iya, tabi. Sige tabi, alaw na na. Okay, alaw na tayo, Kuya Joel. Maray ka talaga, ano kalaki oras, Matindi Very ka talaga. good, very good. Tara na. Mabuhay ka tabi kay Joel Maraveda dyan sa Bakakay, Albay. O paano kinalauna dos na ni pagkahapon? Salamat po sa inyong pagantabay. Kami po sa inyong nakibanan ngunya na pagkahapon ako po ang solong solamente. Ang totoy noon, pero tito ngayon, titong Albay po yan. Res Luna po. Kaya ba siyempre song kapartner? Ako man po sa Angel Mustaza. Bye-bye and mabuhay. Mabuhay. Take Ferrex Vitamin B1,